Ito po yung tinitignan nila. Ito yung locally made, Philippine made, no? Actually, Iloilo made grains dryer. At ito po ay invention ng isang Pilipino na taga Iloilo, si Mr. Hover, no? Ito po ay grains dryer. Capacity po nito is 10 tons. And kapag mais o palay, 8 hours per load. And the reason why pumunta rito yung mga official ng cooperative, sapagkat magtatanim po sila ng sorghum, and of course they need dryers, no? Chairman Vincent Palma, anong tingin mo sa dryer na ito? Well, galing sir, galing. Gawa ng Pilipino. Very excited. Gawa ng Pilipino yan, no? And ayan, actually very simple, no? Yan lang yung nag-drive sa diesel engine. Tapos ang nagpapatakbo po ng heater niya ay biomass. Yung corn cobs. Vice Mayor Lito, nakapag-dry ka na rito, di ba? Yes, sir. Can you please explain? Ang palay, 10 tons yan ang pwedeng karga. No? Pag hindi masyadong basa, it will take 8 hours. 30 liters of diesel fuel. Aha, No? okay. 30 liters of diesel fuel. So magkano charging per kilo? Wala pang naano kami na... Barangay owned to? Hindi po, LGU. LGU sa town. LGU, hindi pa natin over sa official na magpatakbo. Okay. So ito investment ng municipality. Yeah. Is this a cost recovery project? Well, dapat ganon. Because we experienced for 3 years ago yung grabing ulan na maraming mga palay ang Nasira. damage. Oo. So, we realigned some funding para binili nito ng dalawa. And may mga solar dryer worth 7 million yung na-align. So investment ito ng LGU. Very good. Very good. And subukan ko talaga ito nung nag-harvest ako ng mais na almost 1 week na walang ulan. Na may ulan. Walang grabe ang ulan. No? So, tumubo na yung mga mais ko sa field. Then, I-remember ko mayroon palang dryer. Pinadala ko rito. So, na-save yung mais ko. Very good. Nagbininta ko sa komersyal, 1 month lang niya ako tapos mabayaran. But at least Yan, save yung the usual sad story ng mga magsasaka, no? Lahat ay utang, taas ng interest. Pag binili sa'yo, 1 buwan ka mabayaran. Kasi sinabi niya sir, medyo may sira na yung mais mo, kaya ano ko lang, bala-bala. But this is a very good, investment, Vice Mayor Lito Piñol, no? And congratulations to you and Mayor Russell Abonado for initiating this, no? So hopefully, sana magawa niyo itong cost recovery para ma-recover yung investments niyo at saka makapagawa pa kayo ng ganito sa bawat barangay. Especially since rice producing ang town actually ng Mlang, eh. No?